Maraming nagtatanong, paulit-ulit na nagtatanong, kahit yung mga talagang matagal nang nasa church. Mayroon ba talagang life after death? Yan ang madalas pag-usapan, madalas itanong, at pagbulay-bulayan. Ang pag-aaral natin ngayon, pinamagatan natin, The Event at Endor. Ang naganap sa barangay Endor. 1 Samuel 28:3. Patay na noon si Samuel at ipinagluksa siya ng buong Israel. Siya inilibing nila sa Rama sa kanyang sariling bayan. Noon ay pinalayas na ni Saul ang mga sumasangguni sa espiritu ng mga namatay na at ang mga manghuhula. Usually, the dominant religion demonizes the competition. And in the history of all major religions, merong yung mga may power, mga nasa templo, nasa gitna ng bayan, at merong mga nasa fringes, yung mga parang hindi sila yung sila yung mga kolorum, sila yung mga pinagbabawal, binabato, sila yung nagtatago, and that is not different sa Israel. Merong official religion, pero merong mga ipinagbabawal, at ang isa dito, pinagbabawal nila yung mga nakikipag-usap, sumasangguni sa mga espiritu ng mga taong namatay na, at mga manghuhula. Ito ang setting ng kwento na merong naganap sa barangay Endor. 1 Samuel 28:4-7. Ang mga Filisteo ay nagkampo sa Sunem at sina Saul naman ay sa Gilboa. So may giyera. Nanginig sa takot si Saul nang makita niya ang hukbo ng mga Philistines. Nang sumangguni siya kay Yahweh, hindi sumagot si Yahweh kahit sa pamamagitan ng panaginip, ni sa pamamagitan naman ng Urim o ng mga propeta. So may iba-ibang paraan yung mga hari para sumangguni sa Diyos, merong sa mga panaginip, mga visions and dreams, pero walang nangyari sa kanya. Hindi siya binigyan ng Diyos ng ganun. Tapos, sa pamamagitan ng mga Urim, yung para mga ibinabato-batong dice o mga kung ano-ano mga tools, hindi rin siya kinausap ng Diyos. At kahit sa mga through the prophets, hindi rin siya nakarinig mula sa Diyos. Dahil dito, iniutos niya sa kanyang mga tagapaglingkod na ihanap siya ng isang babaeng kumakausap sa mga espiritu ng namatay na upang siya'y tanungin. Siya lang nga itong nagbawal at nagpalaya sa ganitong mga babae sa kanyang bayan. Ngayon, naghahanap siya kasi desperate siya at gusto niyang makausap ang propetang sumakabilang buhay na. Sinabi naman sa kanya ng kanyang mga lingkod na mayroong ganoong babae sa Endor, sa barangay Endor. Verse 8. Nagbalat kayo si Saul, isinama ang dalawa niyang tagapaglingkod at sila'y lumakad. Gabi na nang dumating sila sa Endor. Sinabi niya sa babae, tingnan mo nga kung ano ang magiging kapalaran ko. Kausapin mo ang espiritu ng sino mang sasabihin ko sa iyo. Sinabi sa kanya ng babae, hindi mo ba alam na pinalayas na ni Saul sa Israel ang mga sumasangguni sa mga espiritu ng patay at ang mga manghuhula? Bakit mo ilalagay sa panganib ang aking buhay? Kaya't nangako si Saul sa pangalan ni Yahweh. Sinabi niya, saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hindi ka mapaparusahan dahil sa gagawin mong ito. So obviously may kapangyarihan yung nagsasalita kasi nangangako siyang hindi mapaparusahan yung babae sa paggawa ng bagay na ipinagbabawal ng hari. Verse 11, itinanong ng babae, kaninong espiritu ang gusto mong tawagin ko? Kay Samuel, sagot niya. Nang makita ng babae si Samuel, napasigaw ito. Sinabi niya kay Saul, bakit ninyo ako nilinlang? Kayo pala si Haring Saul. Sinabi ni Saul, huwag kang matakot. Ano ba ang nakita mo? Isang espiritu na lumilitaw mula sa lupa, sagot ng babae. Itinanong ni Saul, ano ang itsura? Isa siyang matandang lalaking nakabalabal, sagot ng babae. Natiyak ni Saul na si Samuel ang tinutukoy ng babae, kaya siya'y nagpatira pa at nagbigay galang. Itinanong ni Samuel kay Saul, bakit mo ginagambala ang aking pamamahinga? Sumagot siya, may malaki akong suliranin. Sinasalakay kami ng mga Philistines.
Tinalikuran ako ng Diyos at ayaw niyang magpahayag sa akin, maging sa mga propeta o sa mga panaginip. Ipinatawag nga kita upang itanong kung ano ang dapat kong gawin. Maganda pa sana ituloy yung kwento pero hindi na abot doon ang pag-aaral natin. Abot lang dito, kaya sa iba panahon naman natin pag-aaralan yung kasunod ng kwento. Pero ang mahalaga, patay na ang propeta, ipinatawag ng hari sa isang babaeng, yun ang special skill, at dumating ang propeta. Very interesting ang ganitong mga bagay, lalo kung i-compare, ihahalin tulad, ipaparallel natin ang approach sa pag-aaral ng mga sciences. The re-emergence of Samuel's spirit suggests that human consciousness is preserved even after physical death. The spirit can be called back and communicated with by unique individuals. This is a fact that we saw in the story. Now, quantum information or conservation, or tinatawag na no-hiding theorem sa quantum physics, ito ang sinasabi. Information cannot be destroyed. The amount of information contained in matter remains even if that matter is destroyed. Information is the way the particles are arranged. Even if the arrangement of particles is broken up, each particle still contains the information as to how it was arranged before. At pwede niyang ibalik yun. Parang yung tao, pagka siya ay namatay na yung katawan, nagbalik na sa lupa ang kanyang katawan, ang espiritu niya bumalik na sa Diyos, pero dahil siya ay nag-exist na, nagkaroon na ng consciousness, sinasabi ng Bible that the spirit returns to God and the body just returns to the ground. Sinasabi naman ng physics, yung mga dating magkakasamang component na ito, pwedeng ma-rearrange. And we have seen in the Bible, pwedeng tawagin pabalik si Samuel. Now, ang quantum mind is the outcome of a quantum experiment that can change depending on whether or not we choose to measure some property of the particles involved. The quantum mind says that consciousness creates and alters reality. Consciousness is information, therefore, it cannot be destroyed. Sa neuroscience naman, studies show that consciousness exists outside of the brain. Research suggests that consciousness persists after death. Consciousness actually exists independently and outside of the brain as an inherent property of the universe. To explain this, the brain does not produce consciousness, but rather filters it. Like the human eye can only see visible light, although light exists in a wide spectrum, from microwaves to X-rays. When the eye dies, the light does not vanish, only that the eye cannot respond to it anymore. Now, this is the same with consciousness, according to neuroscience. Just because the organ that filters, perceives, and interprets it dies, does not mean that the phenomenon itself ceases to exist. It only ceases to be in the now-dead brain, but continues to exist independently of the brain as an external property of the universe itself. So ano ang facts na binasa natin sa scripture? Buhay pa sa kabilang buhay si Samuel. Natawag siya pabalik sa ibabaw ng lupa. Ano man ang pabalik-baligtad, pasirko-sirko, patiwa-tiwarik na gawin ng mga kontra dito sa ganitong ideya, it is in the Bible, it happened. Maraming pagbabawal sa ganitong gawain, yun ang tandaan natin, kahit sa Jewish scriptures or the Old Testament, but hindi ibig sabihin, hindi nangyayari. Ipinagbabawal nga kasi nangyayari. Mayroong nakakatawag sa mga sumakabilang buhay. May buhay sa kabilang buhay. Kung gayon, ang physical death ay huwag sobrang katakutan at ipagluksa. Kasi may buhay sa kabilang buhay. Kung meron lang tayong isang matatandaan sa kwentong ito, para sa akin, yun ang napakasulit tandaan na may buhay talaga sa kabilang buhay at nare-reconstitute, natatawag pa nga. Pero maraming pagbabawal tungkol dyan, yun ang ating tandaan. Bakit pinagbabawal? That is subject of another study. Ecclesiastes 12:7, the dust returns to the ground it came from,
and the spirit returns to God who gave it. Yun ang nagaganap pagka ang katawan natin ay namatay. Hindi tayo namamatay na buo, yung katawan lang. Pero ang totoo, hindi naman talaga namamatay yung katawan. Kung tutuusin na yung mga elements ng katawan natin ay bumabalik sa lupa, nagiging fertilizer, masisipsip ng mga ugat ng halaman, magiging prutas, makakain ng mga hayop o ng mga tao, o mahuhulog-uli sa lupa, magiging fertilizer o lupa na naman. So, nare-recycle lang talaga siya. Hindi talaga namamatay. Ngayon, yung espiritu na galing sa Diyos, as is, babalik sa Diyos. Pero nakita natin, tinawag si Samuel mula sa kabilang buhay, tumawid, bumalik dito sa ibabaw ng lupa. May buhay sa kabilang buhay. Para sa akin, napakasarap na yun ang maging maalalang leksyon dito na huwag sobrang katakutan ang kamatayan ng katawan, huwag sobrang ikalungkot ang kamatayan ng mga kabilang buhay na mahal natin, kasi hindi sila naging zero, hindi sila nawala, nasa kabilang buhay lang sila. 2 Corinthians 5:8, we are confident, I say, and would prefer to be away from the body and at home with the Lord. Yun ang nangyayari sa kamatayan ng mga tao. Siyempre, many religious groups will insist na mayroong specific way para bumalik ka sa Diyos. At siyempre, ipipilit nila na yung way na yun ay yung kanila, yung religion nila. Sumali ka sa kanila o sumali ka sa formula nila ng kaligtasan. At hindi yun ang topic natin ngayon. The point is, when the body dies, the spirit returns to God. Kanya-kanyang agawa ng mga relihiyon at mga sekta na sila ang daan. Yung style nila ang daan, yung formula nila ang daan, yung dasal nila ang daan. But that is another matter that we do not want to resolve at this point. Kasi ibang topic yon. Ang gusto lang nating bigyan ng diin, may buhay sa kabilang buhay. When we are absent in the body, in this body, we become at home or present in the Lord. Philippians 1:20, kaya sabi, for me, to live is Christ, and to die is gain. Ang kamatayan ng katawan is a fact of life. Nangyayari sa paligid natin, sa mga mahal natin sa buhay, sa hindi natin kakilala, at maging sa ating mga sarili. Huwag nating sobra yung katakutan. Hindi naman siguro mawawala yung element of fear kasi unknown Unknown yung details, pero dapat konti lang. Si Samuel nga bumalik. Si Jesus nga namatay, nabuhay na muli. Sabi niya, kung saan ako pupunta, dadaling ko kayo doon. So, doon tayo pupunta. Meron kang konting agam-agam kasi mamimiss mo yung mga taong kilala mo, mga mahal mo, lifestyle na alam mo na. Hindi mo pa naman alam kung anong nasa kabila. Sabi nga sa Bible, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. At yun ay makikita lang natin, madidinig, malalaman, pag nandun na tayo sa kabilang buhay. So huwag nating sobrang iwasan na parang akala mo sobrang kapahamakan ang sumakabilang buhay. Remember, may buhay sa kabilang buhay. Ano ang application niyan sa ating buhay ngayon? Paano yan dapat magkaroon ng effect sa ating daily life, sa ating manner of living, sa ating method of living, sa ating ethics, sa ating pananaw sa Diyos, pakikitungo sa kapwa? Dapat kasama sa consciousness natin yung tayo haharap sa Diyos, babalik sa Diyos. We should be conscious of that while we are living on this earth. And our behavior, our values, our activities should be informed, shaped, colored, flavored by that reality na may buhay sa kabilang buhay. Paano natin i-apply sa buhay para lalong maging makahulugan itong buhay na ito at maging lalong maganda yung buhay natin sa kabila? Pag-isip-isipan, ipamuhay, gawing lakas ng loob, gawing pananaw sa buhay, gawing misyon, may buhay sa kabilang buhay. God bless us all.